Boy mo namin. Yung mga anak na. Yan, ay pabok-bok. Ayan. Yeah. Magsimba. Unsa nay? Yamat. Yeah, yamat ko no. So, ayan, dito po tayo ngayon sa bukid ni Nanay Gloria kasi may dala po akong mga damit or sinina kung tawagin po sa Visayas, no? Kasi ibigay ko po ito. So, itong mga damit na to guys is hindi na po magamit ng misis ko at saka kay mama. So, naisipan ko na ibigay ko na lang po yan kay Nanay Gloria kasi mapakinabangan pa ni nanay, no? Kasi hindi pa po ito luma. Hindi na nila kasya ni mama at sa asawa ko. So, si nanay po yung bibigyan ko nito. Yan o, ang dami. So, dito po tayo dadaan patungo kay Nanay Gloria. I hope po, nandyan po si Nanay Gloria, no? So, ito po yung daanan patungo sa yay. Sleeper. Yan. So, dito tayo dadaan. Yan o. Ang dami nito. Kasi last time, nung pumunta ako kay nanay, nagbigay ako ng bigas at saka yung damit. Iwala si nanay. So, si Tatay Andres na lang po yung binibigyan ko ng damit. Kung nakita nyo po sa aking videos or nakasubaybay po kayo, yan. Sana, nandito si nanay, no? Nanay Gloria. Nay! Nay! Parang wala guys. Sayang talaga. Nay! Yan o. Wala talaga si nanay dito. Gusto ko sana talaga na si Nanay Gloria yung magbukas nito. Itong mga dadala kong damit pero wala si nanay dito eh. Nay! Nay! Nay Gloria! Nanay! Wala talaga. Minsan lang siguro makapunta si nanay dito sa kanyang bukid. Wala talaga si nanay dito guys. Sana nandun sa farm. Yun yung mga pananim niya. Kasi minsan si nanay is nandun po sa kanyang bahay, dun sa may highway, sa gilid ng kalsada. Yan o, yung kanyang mga sili. Nay! Nanay! Walang tao dito guys. Tayo lang mag-isa. Sayang. No? Nay! Wala talaga si nanay guys. Hindi ko alam kung saan. Wala akong idea kung saan si nanay. Sige lang. So punta tayo, babalik. Balik na lang tayo dito. Pag nandito na si nanay, is ibibigay natin to, no? So ayan guys, uwi na lang tayo, no? Kasi nga wala pa si nanay doon. So ayan, nilagay ko na lang po yung mga damit or sinina kay Nanay Gloria dun sa bahay kubo ni Tatay Andres. Yan, so nandito pala si nanay guys. Yan. Tingin ka, Nay. Ha? Nag? Unsa man na? Ako'y dana mo ba mi? Ano? Unsa man eh? Saging. Mga konsumo ni tatay. Mga konsumo ni tatay na eh. Kana isda. So na nagdala ko yung mga sinina na dito ka tatay. Dito sa Bay Kubo. Kasi pumunta ako dun sa
bahay mo, dun oh. Wala ka doon, kaya pala, si nanay pala guys is nagkumpra or meron siyang binibili yan, oh, para konsumo ni Tatay Andres. Init kayo, Nay. Init kayo. Luya. Naluya. Naluya daw si nanay guys. Ako rin, nakakapagod din. Kasi ito po talagang daanan patungo dun sa farm. Grabe, napakabundok. Yan o, kitang-kita nyo yan. Patungo dito. Ano? Nag-tricycle ra ka, Nay? Masam na isda, ah. Mga labas tingnan, Nay. Tuloy og tamarong. So tuloy at saka tamarong yung binibili ni nanay na isda. Kasi yan po yung ulam nila. Kasi ako, mananghalian po ako is dun po sa may restaurant. Kasi nandun po ako naka-assign. So saglit lang to. Nilagay ko na lang po, nidala ko yung mga sinina or mga damit ni nanay na ibibigay namin sa kanya, no? So tingnan natin ngayon, ipakita natin kay nanay. Tsaka tingnan niya yung mga damit. Akala ko na dito ka dumaan kay tatay. Hindi pala. Yun ang si nanay. Malapit na po kaming maabot yun si tatay. Tay! Hey! Oh, ari lang may agi dire. Ari lang tayo. Una? Ayan, so yan giso, grabing init dito. Si nanay is nandyan po sa likuran ko. Grabe. So ito yung daanan namin. Ito po yung shortcut. Kasi nga, nandun po yung dragon fruit. Yan. Ingat, Nay. Ingat ka. Yan. Grabe. Grabe yung init. Nakakasunog. Malapit na tayo. Ayan. Yan. Nandito na tayo sa bahay kubo ni Tatay Andres. Tay, dito din sa guyong. Dito din sa guyong. Malit din sa kimukonsumo, tay. Yan. Pahinga ka muna, Nay. Lingkod, Nay. Nandito na po yung mga sinina. Palihog ko, tay. Yung ibibigay natin kay Nanay Gloria. Ah? Okay, okay. Dito na. Asam ta maghabuat diri lang. Okay. Asa man? Oh, dito lang. Dito ra. Dali na. Di ka mawari tay? Huwag ka imo, ha? Kasi puro pang babae po ito. So sinanay lang po yung makafit sa kanya. Yan, o. Yung mga damit para kay Nanay Gloria. Dali tay, at saksihan natin kung ano yung mga binibigay namin na mga Dali, no? sinina daw. Mayroon pa siyang bag si nanay. Oh, saan nga si Soda nanay? Wow. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Naba? Ikaw na lang, Nay. Ikaw na lang, good. Tanawa na. O saan yung mga sinina. Ngay. Isa-usa. Isa-usa. Wow. Oh. Ano si Ayahoy? Oh, pwede na katatay.
Pwede na imuha tay. Oh, na imuha day eh. Yan, ada ko na imuha tay. Pang-uran na siya tay. Iuran na tay ba? Boy mi namin. Imuha na nay. Yan, ay pay buwak-buwak. Ayan. Yeah. Pangsimba. Unsa nay? Yamat. Yeah, yamat kuno. Pangkuanin na panglaag pang nakay atinan nga mga hiring, hiring. Yay. Pajama oh. Hala. Pang igot-igot tay. Hindi na sana pangkuan ay pang mangguna ka. Ano gunang sa Arang na nimo na eh. Pero dire ka tawag sa ubos. Hips. Pangkuan, pangkatug. Sus. Aron si tatay makakuan. Ramaibo. Bugnaw ra. Bugna. No. Kana siya na terno to ato. Kano. Oo, awa. Sa sinina. Oh, terno. Terno. Oh, terno na. Sa pajama. Yeah. Yan no. Ang saya ni nanay no. Yan. Pangkatug. Yay. Wala pang siyagay nga. Pangkatug ko tay. Panggubi. Yeah, panggubi. Na white. Na, isamot. Yeah. No. Nakapag pag-ihanan. Wow, gana nay. Nduta na nay eh. Yeah. Daghan na kag sinina dito nay no. Daghan na ubay nam to ko na nahatag na mo si Moha. Macam na siya. Pwede lahos na nay, lahos. Pwede sa na Tirgang. Pangkatog, pangkatog lang gud. Tanawad. Si tatay sige ngisi kay nindot ko na tanawon si nanay matog na. Yeah. Jacket. Isambra. Wow. Kana sama na t-shirt. Kana pwede ni katatay ko ro. Matay. Padaki mo hali. Sambra na sad Pangbata. Kawiro na. Kadudong na tay makaigo. Kuno nga kadudong. Dako naman to. Unat mo. Ang kakigo ni kanan tatay ko roy. Sub ko na tay. Pambabay mo. Bayo ta. Kana sambra. Ang guna. Sama na siya. Sambra gyapon kuan gyapon. Panglaag. Yeah, indotag color. Stripe long sleeve. Si papang kusog ito musulo bra inanig color din ha. Mugit yang sulubon yun. T-shirt. Mana mo kita tay? Na. Dito. Yay, sambran sad. Pang long sleeve. Gana nani eh. Kay okay. So ito po yung mga damit ng mama ko at saka kay Lia sa asawa ko. Hindi naman po magamit. So ibinibigay na lang po namin kay Nanay Gloria para naman mapakinabangan, di ba? At least maraming sinina si Nanay na extra. Oo, ito pa ba yung bibilhin natin sa tindahan, sabi ni Tatay. So maraming salamat po. Salamat. Oo, salamat. So ikasudiyanin mo na eh. Salamat. Thank you. Kakay mo. Imuha ko na tay. Ha?
Yan o. Isang plastic bag. Maglungag pa ka na. Maglungag pa ko dito. Atur ako sa ubos dito. Daan ng kon siya, Masaman? Ang saging? Inan lang. Atur lang dito. Nagtuno. Masab pa sila dito. Nagtinunuan og utan. Diya sila kakuha tayo ay. Diya sa kuan, luyo. Na kuno'y puso. Kay diri ko lagahapon, wa kuno ka diri ko. Nangumpay namin ako diri ko agi sa may kuan. Awa na makita nila. Dito mong diha man kuno. Ko niya was tata niya wala man dito kino. Wa nangumpay na to. Kay ug diri pa ko agi ato, masugatan ako sila. Dira kino. Ayan, so maraming salamat po sa nagbigay ng mga sinina, no? O mga damit. Yan, o. Kain lang, te. Yan na, nanay. Nagluto naman to, nay. Inyuhan na diha. Saging, o. Kanina lang. Isod plastic. Isod plastic, ay. Bigo, ako dito, guro. Salamat kaya nina. Thank you. Ay lang, kay naman dito. Tama si isda dito. Ano isda sa kuan tay ba? Isda sa bato, ilagi palit. Mga inana bulmul. Nimo adto na kunay, tay. Bye-bye. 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 Kasi nga pupunta na po ako dun sa restaurant. Sila lang po dalawa dito. Magluto pa sila ng pananghalian nila. So maraming salamat nito na sa saging. Thank you po sa panood. Keep safe always and God bless po. Bye-bye. Ingat. Smile. Iswag diri tayo. Iswag pag yun. Ikaw na, iswag diri tayo. Iswag pag yun. Giwa, smile. 1, 2, 3. Ikaw na mong kamot. Ubus kayo mong kamot. Ubus na mong kamot na. Smile. Pakita ang ipon. Pila ka buok. Gilang yung kiron. Gigi. 1, 2, 3. Magkatawan. Magkakita. Si. 1, 2, 3. Nanay. Smile na. Okay.